Naridag na. Ay. Ang sama nagbrot. Bukan sama ko mo. O kana paguli na. Tingin silyasi sa isang kaldero ng may tubig. Yo, tatlo lang po kami. Ubong sa kasi tatang. Ah, Sige. Keraman tayo ko. Gamit ang kutsara. naman katututor na pa na ho, tuwag na di ko ha. Hindi mababag ka lang mag-isugay. Pangalan na nga tayo timba. Tawa ko lang. Ay nalag aga po yung mic. Ang kapoy na nga. Siyempre ah. Inunggilan ka na, sumabog, ganyan na ay plastic. So ajay madi ngarit mga alay de adi ko dinanang ide ajay kinalkalbam planggana ko. Ang sabog talaga. Oy. Madaya. Bari na sa pangasawa mo. Ay. Heri dog. Nya nga tao niya. Nini kita sila kaya duble. Ni. Aglugo. Nara na niya. Tati pinuno ng galbati nga pinulutan di jay kay. Ini Mercedes. Panghisap number 5. Yo. Button balls. Gana sih. Bang kata. Sige. Nek. Pagtapa ng kain. Mira. Guys, malapit nang magliwanag. Lapo-lapo. Sana paristi ka na, mati ka na, babag na. Sobrakin na naman eh. Talaga naraw ba wala? Kung pinangandal dawon ka. Sabi arat. Eh, Nakambod di malom. haap ito yung bulan mo lang. Awan ng kayo. Ang mga
Mga talong na kilo, tiyo terpilya ka ng order ni pa, ni Barsi pa. Dapat 3 kilo ang tatapos. Alanganin pa ka sa kilo. Sabi nga tayo mo tabagi. Alright. Sering na tani kay Kuya Delos kain mag-harvest. Uso choy din nagabi ko niya pa. Dinabi. Sumpah. Iyo. Masih lagi. Aneh. Nakala juga hatang puso. Maiwan tuh nggak, maraming nggak bopis. Gado ko na. Kaya mo tatabang mo ka. Salamat amin ito, no? Kaya berbangun. Ang igado. Ini lebih major nanti kalau direview ini kencang aja nih alwatnya matong parah aja kini awan kalau naji pa resep kali. Korea tadi itu dok pa nawan tiklat na. Ito dati kalau apa na buksito. Labs ka. Kaya mo tapilyan. Kain ko hindi ba na yung gadon? Kaya ang kagidisposa yun. Kaya alas patron na yung disposal. Awanin niya may katay. Yan to, yan ang bangin. Ito. Nagdalang ka dyan buhay-buhay nga para parte siya. Haji ko ha. Inya gede. Pag ibalik-balik tanda lang ka. Pero may mga ganyan sarda nga knife mic. Kasi mo naglingat mo. Awan at ang kabeg lang ka. Nagkadunog ka pa nandaan. Nakaps game kita kong. Hindi ko niya. Hindi ka bamban mo ako. Darong. Ito. Ako mamay salam santo yan. Hey! Ganggaan eh. Na stand lang ba? Hindi pa. Apa itu martilyo? Ano mo? Ano ata po nito? Ha? Hindi umasan? Gudon to. Narigatan to. Well. Gusto mo lang. Gimana? Nakay badong sting. Itong badong. Nagkit aja pagparpartida ano siguro yan. Makabuya. Sa mga balan. Pagi.
Saan? Hindi ko machabing board nga katang praw. Mga buong. Ah, Nakabako din. isang rote nakalaan na. Awaan, nga kaya? Mahal ka ng baron ah. Ay, di ulo na kami ah. Pura man. Ayan ah. Mulo. Baru po natin kung baka malipatan ko sa ragbalon. Hi. Ini mah kamu basi bong. Yang nih. Ay, di ko mga siling mura. Biskin ni kaabay na. Kan may sa. Aga-abay da eh. Aglupot ka ngayon ah. Hindi yan, mabayagan pa yung tatangan ko eh. Laala mo ang dagtuin eh. Sa kilo nga ito nga pa. May sakilo nga maskara, may sakilo nga maskara. Mga natira, mga lods. 2 kilo lang mga lods. Pina-order niya lahat lods. Ito, magaling itong ate ko. Yan, magaling yan. Magaling na. Walang tinira sa amin lang. Infecti ka ng sa kilo. Nay, sumulang. Tempo nga. Teka, ang dami hindi nga ito. Infecti may sa kilo. Nalaing nga mo lang tiyang niya. Tira ka na sapa. Aldawin na eh. Adi medyo nga bagis lang kaya ito. Ay, amiga. Well, medyo lang. Dakalo na ito pag kumamensa. Nakakubra mo na. Mga kabra tiyang. Gan eh. Tamang iba. Kabra ka tang? Ha? Kabra ka? Ito na eh. Yo. Dali. Nakuhan. Ang dali ang dila. Op. Huwag mong kagatiin. Yo. Ang inihaw bro. Ito na Jorday. Basa namin taga. Iniiwa, matipingan na ta. Suwat ako yung gano'n. Pagtiram. Maratuhan di ba rin ha? Mungkin kita ini kita to no. Lumag to yaramay so. Mapagpalit po ng ayay. Sumama. Sa ore kay daga ni napagpalit ko yung daga eh. Inda ator. Basi yung baboy matangkem, may tangkira may. Native. Sigado. Yan, walang matira mga lods. Pina-order lahat ng ate ko. Ang galing. Sang masigabong palakpakan. Ang nabali. Basta naikandami. Ayaw lang ti problema na mga naikandami. So, Utak. paghili na. Order sa order. Ang dami ko. Kurang ti order. Kurang di. Kunyara wala pagpatinggan di karena di. Kunin yung utak para sa Bes na 13 kilos na pandilaya. Dapat na 13 kilos. 7 kilo na pandilaya. maskara. Tenga.
Ito nga natin, bawal.